suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon. Magandang gabi po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa tinig ng pag-asa na kung saan pag-aaralan po natin ang salita ng Panginoon na nagbibigay buhay, nagbibigay ng kagalingan, nagbibigay ng hope para sa bawat isa. Ano po? By the way, ako nga po pala si Pastor Irene Lugmao Magluyan, na kasalukuyan pong nakabase kami mag-asawa ni Pastor John dito po sa J. Blue Bunbon, Salong, Calapan City, Oriental, Mindoro. So, sige po, tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon na matatagpuan po sa 1 Chronicles 29 verse 19. Dahil ito po yung ating theme pa rin for this month of July, with a loyal heart. Ano po, ang sabi dito, give my son Solomon the wholehearted desire to obey all your commands, laws, and decrees, and to do everything necessary to build this temple for which I have made these preparations. Sabi po sa Tagalog, tulungan ninyo ang anak kong si Solomon na maging tapat sa pagsunod sa inyong mga utos at tuntunin upang maitayo niya ang templong aking pinaghandaan. So, purihin po ang Panginoon. Tayo po yung manalangin sandali. Father, in the name of Jesus and by the power of your Holy Spirit, patuloy po kaming dumudulog sa iyo sa gabing ito. Lord, salamat dahil patuloy mo kaming sinasamahan, patuloy mo kaming iniingat at pinagtatagumpay, at hayaan mo, Panginoon, na patuloy na i-acknowledge ko ang iyong kapangyarihan. Holy Spirit, be with us, at ikaw patuloy na mataas, Jesus, sa aming mong gagawin na ito na pag-aaral ng iyong salita. Be with us, Lord, at patuloy na i-bless mo ang mga manonood, Lord, ang mga anak mo na patuloy na nagbibigay ng oras, panahon, para sa iyong mensahe, O God. Salamat po, Ama. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. So, sabi nga po doon, na si Haring Solomon ay inautusan po ng ating Panginoon. Siya yung nautusan na magtayo ng templo ng ating Diyos. Kasi hindi po si Haring David, dahil sabi nga ng Panginoon ay hindi siya karapat-dapat, dahil siya ay ang kanyang kamay ay marami ng dugo ang dumaan. Marami na siyang labanan na napagtagumpayan at nabahira na ng dugo ang kanyang mga kamay. Kaya ang kanya pong anak na si Solomon ang napili ng ating Diyos. At bilang ama na si Haring David ay gayon na lamang ang kanyang pananalangin sa ating Diyos na tulungan si Haring Solomon, bigyan ng, sabi nga doon, ay maging tapat ito para lahat ng mga ipinag-uutos ng ating Diyos, lahat ng mga batas na dapat niyang gawin para makapag-build ng isang temple ay magawa niya. Kaya alam niyo po, ito ay isang parental prayer
nakita ko po dito na kung paano manalangin ng marubdob ang isang ama para sa kanyang anak upang itong anak niya ay magtagumpay. Kaya napakahalaga po talaga ng panalangin ng mga magulang para sa kanilang mga anak. Kung nais po nating magtagumpay, ang bawat isa na atin pong mga supling, tayo po ay laging lumuhod sa Panginoon, no? Lagi po natin silang idalangin sa Diyos dahil ito po ang magbibigay ng katagumpayan sa kanilang mga buhay. Ang sabi nga po dito, God hears every prayer and through Him, our prayers have power. So, ang Diyos po, naririnig niya ang bawat panalangin natin. At sa pamamagitan niya, ang ating pong panalangin ay nagkakaroon ng kapangyarihan. So, yung ating pong mga prayers, requests, and petitions sa Panginoon, ito po yung nagkakaroon ng katagumpayan dahil ang Diyos mismo po ang tumutugon sa ating mga ginagawang prayers. Sabi po dito sa ating title, Obeying God Needs Loyalty. Obeying God needs loyalty. Yung pong ating pagsunod sa Diyos, nangangailangan po ito ng katapatan. Hindi po tayo makapaglilingkod sa Panginoon. Hindi po natin masusunod ang pinag-uutos ng Diyos sa bawat isa sa atin kung hindi po tayo tapat. Kung hindi, katulad nga po ng panalangin ni Haring David kay Solomon, di po ba, na bigyan ng Diyos ng matapat na puso ang kanyang anak na si Solomon. So, ganun din po sa bawat isa sa atin na naghahangad na tayo po ay makapaglingkod sa Panginoon, makasunod sa kanyang kalooban. Hilingin po natin, na tayo po ay makasunod sa kanya na may puso talaga na andun yung katapatan. At sabi nga po dito, loyalty to the Lord motivates, causes us to live differently from the world. Ano po? Loyal heart means completely converted, committed. So, what is a loyal heart in the Bible? Ano po ba yung tinutukoy ditong a loyal heart sa Biblia? Sabi po doon, she must be committed to God. Ano po? Kapag sinabi mong meron kang tapat na puso, dapat po ikaw ay committed sa ating Panginoon. Naroon talaga na anuman ang mangyari, patuloy kang maglilingkod sa Diyos. Nakakommit ka na sa Kanya. Parang sa isang mag-boyfriend, kapag sinagot ng babae ang isang lalaki na nanliligaw sa kanya, ibig sabihin po, committed na sila sa isa't isa. Hindi na pwede mag-entertain ng manliligaw itong si babae at hindi na dapat manligaw itong lalaki sa iba. Kasi nga, meron na silang commitment. So, ganun din sa Lord. Dapat, hindi mo na ini-entertain yung mga gawa ng mundo, yung mga binubulong ng kaaway. Dapat inire-resist na natin ito dahil tayo ay merong commitment sa ating Panginoon. Sabi po dito, reasons why obedience to God is important. So, ano po ba yung mga dahilan kung bakit ang pagiging masunurin sa Diyos ay mahalaga? Ano po yung mga, meron po ako ditong apat na dahilan kung bakit po ang pagsunod sa ating Diyos ay napakahalaga. Number 1, sabi po dito, Jesus calls us to obey. Jesus calls us to obey. So, si Jesus, tinawag po tayo para tayo ay sumunod. So, lahat po tayo ay may pagkakatawag. Depende nga lang po sa atin kung paano tayo magre-response. Kung paano po tayo mag-obey sa panawagan ng ating Panginoon. Iba't iba ang ating pong pagkatawag. Meron pong tinawag ang Diyos para mangaral ng salita ng Panginoon. Meron pong tinawag ang Diyos, para mag-manage ng kanyang templo. So, marami pong pagkakatawag or iba't ibang klase ng pagkakatawag ang Diyos sa atin. Kaya sabi nga po dito ng John 14 verse 23, sumagot si Jesus, ang umiibig sa akin ay tumutupad ng aking salita. Iibigin siya ng aking Ama at kami pupunta at mananahan sa Kanya. So, praise the Lord dahil ang sabi nga po doon ng ating Panginoong Jesus, ang umiibig sa Kanya ay tumutupad ng Kanyang mga salita. Kung mahal po natin ang Panginoon, sundin po natin ang Kanyang mga ipinag-uutos. Huwag po natin itong baliwalain, kundi tayo po ay magkaroon ng pusong tapat sa Kanya, sa pagsunod sa Kanyang mga ipinag-uutos ay pinapagawa sa atin. At ang sabi nga po doon, iibigin siya ng aking Ama. So, yung mga sumusunod po,
sa pinapagawa ng ating Panginoon o sumusunod sa utos ng Diyos o sa kanyang salita, ibig sabihin po, mahal siya ng Panginoon, no? Iniibig siya ng Diyos. At ang sabi doon, kami pupunta at mananahan sa Kanya. So makakasama po natin, no, ang ating Panginoon sa pagdating ng panahon, no po, dahil tayo po ay temporary lang naman dito sa mundo, hindi naman po talaga ito yung ating forever home. No, ito po ay temporary lamang, kaya meron po talaga tayong patutunguhan. No, yan po diyan po tayo dinadaya ng kaaway. No, gusto niyang alisin yung ating paningin sa ating Panginoon, no? Gusto niyang sabihin sa atin na dito lang tayo mag-stay sa land. Wala na tayong patutunguhan pa. Pero ang sabi po ng Biblia, 'di ba? Hindi po ito ang ating permanent home, kundi meron pong langit, no? Na kung saan doon po tayo dadalhin ng Diyos sa tamang panahon, no? Kapag dumating po ang Diyos, no, lahat po tayo ay kanyang mga anak na nagsisampalataya sa kanya, tumanggap sa kanya. Yun po ay kanyang sabi nga, 'di ba, diyan sa ulap, no po, hihintayin tayo ng Diyos diyan at tayo pong lahat ay aangat at dadalhin niya tayo doon sa kalangitan. Kaya, yun po ang ating maging inspirasyon sa pagsunod sa ating Diyos. Ano po, na tayo ay meron pong rewards ang Panginoon. Meron pong gantimpala na ibibigay ang Lord sa atin dahil sa atin pong pagsunod sa Kanya. Amen. So, sabi po dito, following the Lord to impress or please men is not proper. Yung pong pagsunod sa Diyos para lamang ma-impress or para lamang ma-please natin ang tao, hindi daw po ito tama, no? Hindi po tama na dahil gusto mo lamang matuwa si pastor, no? Gusto mo lamang matuwa si bishop, si Reverend Stel, magpapakitang gilas ka. Susunod ka, sisipagan mo, no? Sabi nga, okay po 'yun, pero sabi nga doon ay mas maganda na ang inspirasyon natin sa paglilingkod ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Kasi kapag sa tao po tayo tumingin, kapag yung tao lamang po pala ang ating dahilan ng paglilingkod sa Diyos, ay paano kung makitaan po natin sila ng kahinaan? So, babagsak po yung faith natin. No? Titigil tayo sa paglilingkod sa Diyos. Subalit kapag po tayo sa Lord nakatingin, ano po nga po sabi ng Hebrews 12 verse 2, looking unto Jesus, no? Look unto Jesus, the author and finisher of our faith. No? Sa Lord lamang po tayo tumingin. Sa Panginoong Hesus lamang po tayo tumingin. Dahil siya naman po talaga yung author, no, ng lahat ng bagay sa mundong ito. Kaya sabi din po ng Efesos 6 verse 5 to 7, mga alipin, sundin ninyo ang inyong mga amo dito sa lupa ng may buong katapatan, takot at paggalang na parang si Kristo ang siya ninyong pinaglilingkuran. Gawin ninyo iyan, may nakakakita man o wala, hindi upang mapuri ng mga tao, kundi dahil kayo'y mga lingkod ni Kristo at buong pusong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Maglingkod kayo ng masaya ang kalooban na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. So, praise God. Ano po? Sabi nga po doon, di ba? Kung kayo ay may mga work, siyempre, meron kayong mga amo. Ano po? Kaya sabi doon ay, maglingkod daw po tayo o sundin natin sila ng buong katapatan. No? At paggalang. At sabi nga po doon na parang si Kristo ang siya nating pinaglilingkuran. So, doon po sa ating mga iniatang na mga work sa atin, ano, katulad dito po, nandito pa tayo sa world, at ang karamihan po sa atin ay nagtatrabaho talaga, nag-o-opisina, no, may mga business. So, kung meron daw po tayong mga namumuno sa atin or nangunguna sa atin na tinuturing nating boss natin, so dapat po daw tayo ay may pagsunod din sa kanila. No? At sabi nga doon, gawin ninyo iyon ng may nakakakita man o wala. So maging tapat po tayo, no? Ito po yung pinaparating na salita ng Diyos. Ano dito sa Efesos 6 verse 5 to 7 na may nakakakita man sa atin o wala, no? Maging tapat tayo dahil alam natin na merong Kristo na nakatingin sa bawat ginagawa natin. Ano po? At dito natin maipapakita na ang pagkakaiba ng isang Kristiyano sa mga tao na walang pagkatakot sa Diyos. Kasi po ang mga Kristiyano, yung tunay na Kristiyano na po ay takot silang gumawa ng masama. Kaya naman napakaswerte ng mga boss na kung ang kanilang mga
empleyado ay may takot sa Panginoon. Sabi po doon, maglingkod kayo ng masaya ang kalooban. No, dapat po nandun yung joy sa iyong ginagawa. Na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. No po? So parang sabi nga doon ay although tao yung ating pinaglilingkuran dahil sila yung boss natin, pero sabi nga doon gawin daw natin ito ng may kagalakan sa ating puso na parang si Kristo ang atin pong pinaglilingkuran. At ang sabi dito, you cannot serve two master. Hindi daw po tayo pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon, Diyos o kayamanan. Sabi ng Mateo 6 verse 24, walang aliping makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapopuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ninyo maaaring paglingkuran ng pareho ang Diyos at ang kayamanan. So, ang nais po ditong iparating ng salita ng Diyos, na kailangan talaga ang Lord lagi yung number one sa ating puso, no? Hindi po tayo pwedeng yung kabilang paa ay nasa Lord, yung isang paa ay nasa mundo. Kapag tayo po'y sumusunod sa ating Panginoong Jesus, dapat lagi po tayong straight lang, no? Lagi tayong connected sa Kanya, no po? At para maiwasan natin yung tayo po ay magdalawang isip, no? Para po tayo ay hindi madaya ng kaaway sa ating pong pananampalataya sa ating Panginoon. Focus lang po tayo sa Lord. No, kapag may pinapagawa po ang Diyos sa atin, ay gawin po natin, sumunod po tayo, no, ng may katapatan sa Kanya. Sabi nga po ng Galatia 2 verse 20, kaya hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At ang buhay ko sa ngayon, sa katawan ay kinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na nagmahal sa akin at naghandog ng kanyang sarili para sa akin. Sabi nga dito, hindi na ako ang nabubuhay ngayon. Itong ating pong sarili na ito ay hindi na po ito, kumbaga, hindi na po tayo ang nabubuhay sa sariling ito, kundi meron na po talagang nag-master, meron talagang Diyos tayo po na siyang nangunguna sa atin. Katulad ng atin pong team nung last month, diba, deny yourself, kumbaga kalimutan mo yung iyong sarili, no, kailangan po natin gawin yon, no, na hindi yung gusto natin ang masusunod, hindi na po yung ating desire ang dapat nating sundin, kundi kung ano yung nakabubuti or kung ano yung kalooban or perfect will ng ating Panginoon. Kaya nga po, pag may mga decision tayong gagawin, di po ba, lagi natin sinasabi, Lord, help me and let your perfect will be done in my life, no? Hindi ang kalooban ko ang masunod kasi Lord, kapag kalooban ko may kapalpakan, maaring hindi magtagumpay kasi gusto ko lang. Pero kapag yung need mo, kapag yung kalooban mo ang nasunod, no, yung perfect will mo ang nasunod, andon makakaranas kami ng 100% na katagumpayan dahil yun ang nais mo sa aming buhay. Kaya sabi po dito sa number 2, obedience is an act of worship. Obedience is an act of worship. So, ang pagsunod po ay isang gawa ng pagsamba, no? Kapag po tayo sumusunod sa ating Panginoon, ito po pala isang way na tayo po ay sumasamba na rin sa Kanya. Sabi po ng Santiago or James 2 verse 26, James 2 verse 26, as the body without the spirit is dead, so faith without deeds is dead. Or sa ibang translation po ay, faith without action is dead. No po? So, ang katawan daw po na walang espiritu ay patay. No? At ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Kaya kailangan po, kapag po tayo ay nananampalataya sa ating Panginoon, dapat nakikita po ito sa ating mga gawa. No? Nakikita na tayo po ay talagang may Diyos na buhay na nagko-control sa atin. Na po. So, ano po ang dapat natin gawin kapag sinasabi natin na ay ako'y may pananampalataya sa Diyos? Dapat nakikita po yon na tayo ay nananalangin, no? Tayo po ay umaawit ng mga awiting makalangit, no? Wino-worship natin ang Panginoon. At ang sabi po ng Psalms 119 verse 33 to 34,
Teach me, O Lord, to follow your decrees. Then I will keep them to the end. Give me understanding, and I will keep your law and obey it with all my heart. So, ano po sabi doon? Ituro mo, o Yahweh, layunin ng kautusan, at iyon ang susundin ko habang ako'y nabubuhay. Ituro mo ang batas mo at sisikapin kong masunod. Buong pusong iingatan at susundin ko ng lubos. So, lagi pong andun yung ating pananalangin sa Panginoon na, Lord, ituro mo sa akin kung ano ang yung layunin mo sa aking buhay. At nang maunawaan ko ang iyong kautusan. Sabi nga po doon, di ba? Sundin natin yung mga ipinapagawa ng Lord sa atin habang tayo ay naririto pa sa mundo. Habang tayo po ay binibigyan ng Lord ng chance para siya'y mapaglingkuran. At andun sabi nga, hangarin natin na matutunan natin yung mga laws na pinapagawa sa atin ng Panginoon. At yon, buong puso natin itong ingatan at sundin ng lubos sa ating mga puso. Ano po? So, yung ating po mga natututunan, yung ating mga naririnig sa ating mga kapastoran, sa mga lingkod ng Diyos na nangangaral ng kanyang salita, ito po ay dapat isinasapamuhay natin, isinasapuso natin. Sinusunod natin, ini-a-apply natin sa ating sarili. Sapagkat sabi nga, yung pagsunod natin ay isang pag-akto ng pagsamba natin sa ating Panginoon. Di po ba naalala niyo po ba si David? Bakit siya tinawag na a man after God's own heart? Dahil meron po siyang humble heart, meron siyang clean heart, meron siyang mapagpakumbabang puso, malinis na puso. Na andun lagi yung kanyang desire na sundin ang ating Panginoon. Kapag siya, sabi nga, nakakagawa ng kasalanan, ay andun yung kanyang pagpapakumbaba sa harapan ng Panginoon. Andun yung kanyang paghingi ng tawad. At andun yung kanyang ginagawang pagsamba at pagpupuri sa ating Diyos, sapagkat nais niya na laging nararamdaman ang presensya ng ating Panginoon. So, number 3, ang sabi po dito, God's rewards obedience. Okay? God's rewards obedience. So, yung ating pong pagsunod sa ating Panginoon, ito po merong kaakibat na gantimpala. Gagantimpalaan ng Diyos ang ating pagsunod. Ano pong sabi ng Proverbs 3 verse 1 to 2? My son, do not forget my teaching, but keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years and bring you prosperity. Napakaganda po ng salita ng Panginoon. Ang sabi po doon, anak ko, ang aral ko ay huwag mong lilimutin. Lahat ng aking utos sa isipan mo'y itanim, upang araw mo'y tumagal, humaba ang iyong buhay, at maging masagana sa lahat ng kailangan. So, di po ba? Sabi nga doon, kapag tayo po ay sumusunod at hindi natin nililimot yung mga salita ng Panginoon na atin pong natutunan, dapat po daw ito itanim pa nga natin sa ating isipan. Ano po ang promise ng Lord doon? Kapag tayo po ay sinusunod natin ang kanyang mga pangako, ang araw daw po natin ay tatagal. Hahaba ang ating buhay. Gusto niyo po ba na humaba ang ating buhay? So, dapat po sinusunod talaga natin ang mga pinag-uutos ng ating Panginoon. At ano pa pong pangako? Magiging masagana sa lahat ng kailangan. So, tayo po ay, ito ang ating pinagpipray sa Lord. Di po ba na, Lord, bigyan mo kami ng mahabang buhay, ng perfect health, huwag kami magkakasakit, at matugunan ang lahat ng aming mga pangangailangan. So, simple lamang po pala, tayo lamang ay sumunod sa Panginoon, doon natin mararanasan yung rewards na ipinangako ng Diyos sa atin. Ang sabi po ng Exodus 19 verse 5, kung susundin ninyo ako at magiging tapat sa ating kasunduan, kayo ang magiging bayang hinirang, ang buong daigdig ay akin, ngunit kayo'y aking itatangi. Wow! Praise God! So, kapag po pala tayo ay sumunod, naging tapat tayo sa ating Panginoon, tayo ay kanyang, sabi nga doon, bayang hinirang. Itinuturing niya tayong bayang kanyang hinirang. At sabi nga po doon na, bagamat kanya ang buong daigdig, pero itatangi niya tayo. Ibig sabihin, special tayo sa kanyang paningin. Bibigyan niya tayo ng honor.
No po? At ang sabi ng Malakias 3 verse 10, bakit ko po ito kailangang sambitin din? Sapagkat ito po rin ay isang paraan na kailangan nating sundin ng Panginoon para maranasan din po natin yung kanyang pagpapala nakalaan sa bawat isa. Ano po sabi doon? Dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito. Kung di, ano po sabi doon? Kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. So alam naman po nating lahat, na sa atin pong pagiging tapat sa pagbibigay sa Panginoon, ay ito rin po ay isang paraan ng pagsunod sa ipinag-uutos ng ating Diyos. At sabi nga, kapag po tayo ay sumunod ng buong puso, sumunod ng may buong katapatan sa Panginoon, di po ba napakaganda ng kanyang pangako, kundi niya buksan ang mga durungawan ng langit at ibuhos sa atin ang masaganang pagpapala. So plural po yung mga bintana Hindi doon sinabi na bintana lang, kundi ang sabi ay kundi buksan ko ang mga bintana. So pag sinabi pong mga, marami yon. So maraming pagpapala ang ating matatanggap mula sa ating Panginoon. Yun yung sinasabing rewards na matatanggap natin once na tayo po ay naging faithful sa pagbibigay natin sa gawain ng Diyos. Maibigay natin yung ating ikasampung bahagi ng ating pong kinikita, dahil ito po ay isang paraan para po tayo pagyamanin ng Diyos. Para hindi po tayo mag-suffer, hindi tayo maghirap, hindi po tayo manakawan ng kaaway, hindi mabigyan ng sakit karamdaman ng ating mga anak. So, sundin lang po natin ang ipinagagawa ng ating Panginoon. At ang number 4, ang sabi po doon, obedience to God proves our love. Obedience to God proves our love. Sabi po doon, give God what you have and He'll give you what you need. So, ibigay daw po natin sa Diyos kung ano meron tayo, at siya naman ibibigay niya yung ating mga pangangailangan. So, ano po ba yung meron tayo? Yung ating pong talento, bigay natin sa Lord. Yung ating time, bigay natin sa Panginoon. At para maging productive ito, kung ano po yung meron tayo na sa atin pong tingin ay ito yung ating pwedeng ipagkaloob sa ating Panginoon. Ibigay po natin, at ang sabi nga doon, ibibigay naman niya kung ano yung ating mga pangangailangan. Alam po ng Diyos kung ano yung pangangailangan natin sa mga oras na ito. Maring ang iba sa inyo, nananalangin kayo, yung sa inyong spiritual na buhay, nais nyo lumago sa Panginoon, yung iba may sakit karamdaman, nais ng kagalingan, so maraming kahilingan ang bawat isa sa atin sa Lord. At sabi nga po doon, tayo muna po yung magbigay, ibigay muna po natin kung anong meron tayong pwedeng ipagkaloob sa Lord. At in return, ang Diyos po, ibabalik niya ito sa atin ng doble, triple, 100-fold sa ating pangangailangan. Katulad ng kanyang ipinangako sa kanyang salita. Ano ba sabi ng Mateo 28 verse 19 to 20? Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama nyo hanggang sa katapusan ng panahon. So, ang bottom line naman po talaga ng pagiging Kristiyano natin, ay ang makapagdala tayo ng kaluluwa sa harapan ng ating Panginoon. Yun po ang ating i-desire na, Lord, nais ko na sumunod sa iyo, nais ko na makapagdala ng kaluluwa sa iyong harapan dahil gusto kong i-prove kung gaano kita kamahal. At ano pong sabi po dito? Sa 1 John 5 verse 3. 1 John 5 verse 3 says, this is love for God, to obey His commands, and His commands are not burdensome. Sapagkat ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay ang pagtupad sa kanyang mga utos. Hindi naman napakahirap sundin ang kanyang mga utos. Amen? So, kung talaga daw pong mahal natin ang Panginoon, ang tunay, sabi nga doon, ang tunay na pag-ibig sa Diyos ay ang pagtupad sa kanyang mga utos. Para po katulad ng isang magulang, di po ba kapag ang isang
ang isang ama nag-uutos sa kanyang anak at ang kanyang anak ay sumusunod, di po ba ramdam ng ama na mahal siya ng anak na ito, no? Kasi andun yung pagsunod, andun yung paggalang. Kaya naman, sabi nga doon, kahit ang anak na ito marahil ay hindi humihingi sa kanyang ama, pero dahil nakikita ng ama yung kanyang marubdob na pagsunod every time na meron siyang ipinag-uutos, no? Kahit hindi kailangan ng anak, kahit hindi humingi ang anak, ibibigay niya, no? Dahil napiplease niya ang ama sa kanyang ginagawang magandang attitude ng pagiging masunurin. So, ganun din po ang ating Ama sa langit. Ano po? Sabi nga, siya ay napakadakila, siya isang ama na napakamahabagin, punong-puno ng pag-ibig. So, kung ano man po yung ating hinihiling sa Lord, ano po, or hindi man tayo humihiling sa Diyos, kung makikita ng Panginoon na tayo po ay sumusunod sa Kanya ng buong puso, ano, may katapatan, why not na hindi tayo pagpalain ng Panginoon? Ano po? Why not na hindi ibigay ng Lord yung dinidesign ng puso mo na matagal na? Amen? So, dahil wala pong mahirap sa Diyos, walang imposible sa Panginoon, sa mga taong nananampalataya sa Kanya. At meron pa po pala dito, number 5, sabi dito, disobedience leads to sin and death. Ano po? Yun daw pong di natin pagsunod, no? Ay ito po ay nagdadala sa atin ng kasalanan at kamatayan. So, kaya nga sabi po, 'di ba, obedience is better than sacrifice, no? Yung pagsunod ay mas mabuti kaysa tayo po ay magsakripisyo. Ano po sabi ng Romans 6 verse 23? For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Ano po? So, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Diyos. Po. So, mas maganda na tayo po ay sumunod sa Lord. Huwag po tayong mag-disobey. Sabi po dito, when we disobey God, we are against Him. O kapag daw po tayo di sumusunod sa Diyos, tayo po daw ay laban sa Kanya. When we disobey God, there are usually consequences. Yan. Kapag po tayo hindi sumusunod sa Panginoon, meron po tayong mga consequences na mararanasan. Ano po? Katulad ni Jonah, di po ba? Alam naman natin yung story ni Jonah. Dahil may pinapagawa sa kanyang Panginoon, inuutusan siya na pumunta sa city of Nineveh. Pero hindi po siya sumunod. Nagkaroon siya ng takot. Pinag-uutos ng Lord na pumunta ka sa city na yon dahil ang mga tao doon ay sobra ng masasama, no? Ang dami na nilang ginagawang mga kasalanan, ay gugunawin ko na ang lugar na yon. Pero sabi nga doon, pinapunta muna niya si Jonah para ang mga tao ay pangaralan, para ang mga tao ay kumbaga ay warningan na sila ay magsisi sa kanilang mga kasalanan at magbalik loob sa ating Panginoon. Pero anong ginawa po ni Jonah? Dahil natakot siya. So nagtago, umalis siya. Sabi nga doon, he ran to Tarshish. Yan, sumakay siya ng barko papuntang Tarshish para lang hindi niya masunod yung pinapagawa sa kanya ng Panginoon. Pero hindi niya alam na saan man siya pumaroon. Kita siya ng ating Panginoon, hindi siya pwedeng magtago. Kaya ano po ang nangyari, 'di ba? Nung nakasakay sa barko, kahit yung weather bigla na lamang na kumilos, kumbaga nagkaroon ng masamang weather, po. At ito nga si Jonah ay sabi nga po doon ay nagsisi, sa kanyang mga ginawang kasalanan. So muntik na niya itong ikamatay. Di po ba? Nung siya ay inihagis ng mga tripulante sa dagat, buti na lang ang Diyos ay talagang mahabagin. Meron pa siyang plano kay Jonah, so siya ay pinalunok sa malaking isda at sabi nga doon, siya ay nung nasa loob ng tiyan ng isda, doon niya na-realize yung kanyang mga pagkakamali, yung kanyang pag-disobey sa Lord. Kaya siya ay nagsisi sa Panginoon, humingi siya ng tawad sa kanyang di pagsunod sa pinapagawa ng Diyos sa kanya. At ang Diyos naman po, sabi nga, kapag tayo po ay humingi ng tawad, nagpakumbaba sa kanya, siya ay tapat at banal na niya tayo patatawarin
at lilinisin sa ating mga kalikuan. Sabi po ng 1 John 1:9. Kaya anong ginawa po ng Lord? Inutusan niya ang isdang ito na iluwa si Jonah, no, doon sa may dalampasigan. Kaya yun, saka po si Jonah sumunod sa Lord. Kaya makita po natin na kailangan pa po ba natin na maranasan yung naranasan ni Jonah na siya po ay muntik ng mapahamak. Paano kung pating, no, yung inutusan ng Lord na kumuha kay Jonah, maaaring siya ay patay na, no? Pero praise God, ano? Dahil ang Diyos, He is the God of second chance, ano? Siya yung Diyos ng pangalawang pagkakataon. Kaya mabuti ang ating Diyos, ano po? So sa ating pong buhay, wag na po nating hayaan na tayo po ay mag-suffer pa. Wag na po nating hayaan na tayo ay magkaroon pa ng mga consequences na ganito, kundi mag-obey tayo sa Lord. Kasi sabi nga doon, di ba, once na nag-obey tayo sa Panginoon, andun na yung bibigyan tayo ng reward ni God. Ano po, at ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. At ang sabi rin po dito, sa atin pong conclusion, magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay at higit pa sa inyong pangangailangan upang sumagana kayo para sa mabubuting gawa. Tulad ng nasusulat, siya'y masagana nagbibigay sa mga dukha, ang kanyang kabutihan ay walang hanggan. So, purihin po ang Panginoon, ano po? Kayang-kaya tayong pasaganain ng Lord, ano po, sa lahat ng bagay. So, ang nais lamang po ng Panginoon ay matutunan natin, ano po, yung pagsunod sa Kanya ng may katapatan. Nais po ng Diyos na tayo ay manatili sa Kanyang mga kamay, ano po, lagi natin siyang pakinggan ang Kanyang tinig. Ano po, maging tapat po tayo sa lahat ng ating ginagawa, may nakakakita man o wala. Dahil ang Diyos po ay sabi nga, hindi siya natutulog. Nakikita niya po tayo, no, sa lahat ng ating mga kilos. At kapag po tayo ay nakitaan ng katapatan, katulad ni Solomon, no, nung hindi pa siya nagkasala, ibinless po siya ng Lord. Ano po? At sabi nga, naging sikat siya. Siya yung pinakamarunong na hari. Siya yung pinakamatalino hari, pinakamayamang hari sa Israel noong mga panahon na yon, dahil siya ay naging masunurin sa Panginoon. Ano po? At maging sa kanyang amang si David. So, praise God. At tayo po ngayon ay mananalangin. Panginoon, salamat sa iyong mga salita na aming narinig sa gabing ito. Lord, tunay nga na ito'y patuloy na tumimo sa aming mga puso, O God. Hayaan mo, Lord, na patuloy naming masunod ang iyong kalooban. Patuloy naming, Lord, magawa, O God, na ikaw ay lagi naming sundin, pagpapatunay na ganun ka naming kamahal. At patuloy din, Lord, maranasan namin yung mga magaganda mong pangako, O God, sa iyong mga salita. Once na kami, Panginoon, ay nag-obey sa iyo, O God, Lord, alisin mo, Panginoon, sa aming mga puso, Lord, yung mga bagay na hindi mo naisin, O God, yung mga bagay na, Lord, nakakarumi ng aming mga damdamin, O God, na nagiging dahilan kung bakit hindi mo matugon ang aming mga pangangailangan. Salamat po, Ama, sa gabing ito, at pagpalain mo ang iyong mga anak na, Lord, sumusubaybay sa programang ito, Panginoon. Abutin mo sila, anuman po ang kanilang pangangailangan, anuman po ang kanilang desire, Panginoon. Lord, sino man pong may sakit, O God, I speak healing in Jesus' name. Sino man, Panginoon, na nanghihina, Lord, spiritually, O God, empower mo sila at patuloy silang maglingkod sa iyo. Marami pong salamat, Lord. Balutan mo ng kapangyarihan mo ang mga salita mong ito na aming narinig at patuloy namin itong lakaran, O God, isa pamuhay upang patuloy mo kaming madatnan na tapat na naglilingkod sa iyo. Salamat po, O Diyos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. So muli, maganda pong gabi sa bawat isa at patuloy po tayo na manalangin, patuloy po tayo magbasa ng salita ng Panginoon at gawin po natin ang kalooban niya. Salamat po. God bless us all.